inyo mga kalapok, no? It's me again. I'm back. Woo! Grabe busy kay ko itong mga miyaging adlaw kay hanggang magipambuhat sa trabaho. Kay kanilaging public servant to kay murag busy kay tagamay. Pero karon, we're back and balik ta sa atong vlog, no? Karon kita niyo kung purma rero, no? Obvious kayo, no? Manuwa na may basket kay manayo mi karon. Kontraho na mga mobs phenomenal. Char! Bitaw, madayo mi ato dimi sa akon. Ito mi sa Bugo City Sports Complex kay yes, dayo mi kay nami duwa dito. So tara. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Moduwa may basket ron, so di mahitabo nga wala tay cameraman kay lisod kay mag-video, mag-vlog ko dito nga magduwa ko basket, no? Di ba? So kuya lang akong cameraman, siya lang gihapon na tong cameraman hinaot nga dili na luhag ang mga kuha, no? Kay katong last vlog ato nakita ninyo katong sa Agnaya Beach nga grabe jud kay kaluhag gyud, nagluya ko edit ko kung saon to. So kare mo na yung sakyan dito paingon sa Bugo. Arat na! Moduwa sa ni kayo? Oo. Kamarang bro. Karo na yun, kay ikaw mo import. Sus, duwa rin niya akong kinakusgan nga ko, ano? Kuyog na ba si Kwan? Sir Helmar. Huwag na ako may cameraman. Huwag si Kana, import mo na, import. Giho, giga. Happy lang niya po po. Yes, nanata din sa ko ano, very quick, very paspas ra kayo ato ang pag-abot diri sa Bugo Complex. Nya. Naduwa nga ako ka, murag na nagduwa dito. Nanuwa na sila ditong Coach Mobs. So na ta. Yes, sir. Oh man, nanami diri sa Kawanay, so diri silang sports complex, no? Nya, grabe. This is my pilanin ko times sa mga duwa diri na mga kuha na siguro. Mga 5 times siguro na ako duwa diri, oh. Duta siguro sa feeling nga motiw-tiw sa sapatos. No, sana all original ang sapatos. Duwa niya murag tatsaan ko gamay. Awang mo to. Focus di mo focus kana nagpuwa-puwa kana. Oh, klaro kayo. Tatsaan jud. Sige lang, nice game gyapon mga sir. Mo to mga duwa kaniya. Kadiya tra kay to kay. Basta muro to. Sorry ka. Pili. Oy, pinanser. Boss, amo manager. Bossing. Ay, isbaga measures kaya para mayagan ka. Kana. Balik. 1, 2, 3, go. Bossing. Tuto. Oy, pili na. Yes, what's up sa inyo, no? So, kita nyo na gilibirihan yung big pagkaon din sa kung na subscribers na muna niya. Salamat kayo sa paglibre sa mga ay mo din naglibre na naglibre. Salamat kayo sa libre. Sa ulitin. Di lang sa demi magpasalamat eh. Hindi na mo usab. Mo gid no sakto gid. Di sa demi magpasalamat kay basin mo lang na sunod. Salamat. Welcome. Bye, sunod. Di gilibrihan bitaw mi niya kay kuan daw. Dapil man siya sa among vlog niya. Famous ba mi dire ko no. Apilo na ko niya permanent. Oh, niya maapil man siya pirmi sa among vlog. Di. Unsan de? Iyan niya pabayron magutaron taon-taon. Oh, di bitaw ni libre bayad bitaw ni. Tambay sa mi dire kay kapuyo naglakaw bitaw marami gigatid og sinulog. Uy, sinulog, speaking of sinulog kay kamusta sinulog niyo? Unsa tay magiging kiniha ka kita kanina Nash Agos, murag nay gamay si Nash Agos. Sakyo nung ta sa ano sa ano? Karaban nun? Nya. Yan sa ka. Kaway-kaway no?
Giyan sa mga kapagaw eh. I need you more. Ikaw, bay. Kumusta man sinulog ni mo, bay? Okay, kinitinitan. Okay, okay ba sinulog? Pila na ka vlog, so wag kang mapil ba no? Because of I'm busying. I'm busying for what? Busying for my duty Duty and and my schooling because your I'm- schooling is approaching na. Yes, because my graduating is not Yet, good. it's not yet done. It's not yet done. So that's why ZW Pansin Canton. Pero idol dito idol. Kaya nakato siya kung sinulog yun. Mangiingon ko, mangiin ako dito. So kami, ikaw nami. Live sa TV. Grabe kayo Duterte. Duterte, idol kay Duterte. Biniboy. Naisakit sa bata. Yawa ni sa kita. Abi natog pero ano ito. Ay, pasalamat. Pero makakita gwapa. Nasa- Makakita gwapa. Nasagwas. Musiga ang mata ko no. Isa na siya gos. Duterte doon nasagwas. Gos. Ngano dai. Salamat din ni nasa agwas o si General Anderson gi shout out people dito. Oh. Check din tao. Salamat. Tagalog mo sila. Di ba kamao to siya Bisaya, di ba? Giyon sa kay ka to. Parang tanga. Ano na, pre putang ina. Ang gwapo. Pasakin mo. Sarap na. Ay, yes! Padung na rin may ulit ya. Diri nga lugar kay kan. Dagan nag mga sulit kalapok diri na bita. Kaning eskwelahan. Shout out Sir MC. Bixman, idol Bixman. Og ang Bixman. Hey! Tara ray Bixman no. Naagi si Bixman ray. Tara ray. Ako idol. Tara. Sa wakas, first time gini siya ning kuha sa mo. First time gini siya mo sa mo vlog ko. Allah, first time. Solid gini bay, solid gini. Alright. Alright, my man. Alright, my man. Oh, come on, picture. Come on, my man. Tara. Diyan kita tayo dugay-dugay ha. Salamat, alright. Bixman. Idol yan sa Rimsey gid. Pag di mo taga sa Rimsey, di mo kailangan. Ano to, idol? Sa wakas, boy. Nakita na ginato si Bixman for the first time. Grabe, kinaka-supportive gid sa itong mga videos gid. Pwede ba? Pili na ko ngayon. Grabe, butan niya na si Bixman. Solid kayo, solid kayo na. Ya. Dara yang mas idol gini niya. Kani. Kay mo gid pirmi niya pangitawan gid. Yeah, because I'm not free. Arat na! Bye guys! Salamat sa libre and all and everything. Yeah. I know. Mahuli lang eh. Arat na! Paano maging bobo, men? Paano maging bobo? Yan yung umaga. Natagak isis nila. Ayos. Boom! Diri na lang ako tiwas na ng vlog kay lagi. Wala naman, gabi naman oh. Nakita niyo sa luyo. Gabi na. Yes! Kung naabot pa ka diri nga time, swerte kay ka kay naabot siya ka diri nga time kay na ako yung announcement dahil no. Kani ako na siyang gipost sa Facebook but I don't know if nakakita mo, if maabot may 1,000 subscribers, magpa-giveaway mi. Tapos dili sa namo i-announce di ay kung unsa mong ihatag. Yes! Excited ko nga insay mga tagaan na mo na di ay or nami buhaton para kung kinsa tong makadaog kay mo ay mong tagaan. Yeah, another announcement pa gid kay we the North sa mga vloggers diri sa Bugo City o San Rim area or Daan Bantayan, Medellin, Don Pedro is nagkuan ni naghimo ni may grupo di ay nga mapundok ni mga vloggers nga mailhan di ay diri lang sa norte. Nakakuha mi og mga vloggers diri sa norte and mao ni sila akong ipang shout out in appeal na sa promotion or promote ay lang mga channel. Amo na gibuhat ang grupo di nga para lang mailhan mi and para lang magtinabangay ang mga vloggers kay ang YouTube karon grabe na jud kay gid ka influence gid sa mga tao gid daghan na kay ni sud og YouTube. Ya ako na sa lang ikuan day kana para lasad ka na makaibaw mo kung kinsa ni sila para makailasad mo nga dili lang ang Uplok TV ang vloggers diri char. So ano sila day first kuan jud case kailan nam jud siguro mo ani kay i-mention last mga few or mga past vlogs namo. So una is si kuan idol yun ako chairman gini siya sa kuan gid sa Libaong. Wala pa mo kailan ni sa mga bagong subscribers na mo ni siya
B-Boy Bugoy TV. Sa Tagalibaong na siya. Sanrem gyapon siya nga part, no? Iyang mga vlogs is more on indoor nga mga vlogs. Kung makikita mo, mga challenge niya, mga ASMR, or sa pa na mga vlogs niya. Basta indoor, all about indoor. And DJ ni siya. Next is Maraat Vlog. Alright, Maraat Vlog. So idol ka na sa Maraat Vlog. Kung nakita mo ito ang t-shirt ng katong Cebu Northside Vloggers. Nya katong puti ang color. Moto siya ang nag-print. Muna lang channel, Maraat Vlog. Utama ito, boss. Agaon. Unya na lang bayad, ha? So Maraat Vlog, subscribe sa mo sila ang channel, no? So lingaw sa ganyan sila mga videos, ilang mga vlogs. More on comedy sana sila. Ma-entertain kita sila mga vlogs po, no? Taga Victoria din na sila, taga Victoria. Daghan kina sila. Nya kana ilang manager gid is negosyante kina siya. Grabe kina negosyo bay. Wala pa gyud kabayad sa mong t-shirt. Gown. Baka naman. Balenta adto ta sa Dulduol, padong na ta diri. Adto ta sa Laag Tulogist. Ya. Nabi diha ang crush ni Jigo. Char. Oy, Laag Tulogist mo na lang channel, no? Kani. Kana. So, ang Laag Tulogist is more on, kung sila, from the word Laag Tulogist, ilang root word nila na is, kung Laag na, more on Laag na ilang, kung nindot kila mga vlogs po, dagto sila Sanremo, ano na, kanang pisag-asa lang sila napot, no? Yahaya sana, all. Nya ko sa nasa lang mga challenge, nasa lang prank. So, ang bago pa lang among group chat, gi-prank din mi nila, pero hindi nyo kami mauuto. Alam sa na mga style like, ano na. Pero joke lang ito. Subscribe sa mo sila ang channel dahil Laag Tulogist, ha. Taga-takop na sila. Ang sunod na mga i-mention is, i-promote is si Jerry's Vlog TV. So, si Jerry's Vlog TV is more on kung na siya motor nga ka ng mga vlogs, bitaw. More on ka ng mga motor. Basta motor. Nag-race na sila dito sa ilang lugar. Kaya way usong dakop dito. Doon na kayo lang, layo kayo sila ko nito. Pero amping-amping lang mga idol, ha. Amping-amping lang mo. Sige, nindot isang motor kayo kon. Customize kayo ang motor ba. Nya, sunod kayo. Sige, pasensya na if di na ako ma-mention tanan no. Kay wala ko kibaw sa lang YouTube channel. Kay ang nakabutan naman ko mga pangalan naman good sa group chat na mo ba. Sa Arguanon din, no? Dili lang ko anday. Uplok TV ang sikat diri sa Arguanon, no? Ha? Nasa tayo vloggers o nga kauban niya. Taga-Arguanon bro siya. Kuha na couple ka siya. Couple, basta couple. So, ilang YouTube channel is kani Bitok. Kayo lang YouTube channel mo, Bitok. So, kuha sa nila, challenge, then laag-laag po, ilang content. Random na sa ba? Random. Next is kuhaan. Taga-Bugo. Kaya sa Taga-Bugo is daghan din nila Taga-Bugo unta niya. Kuha lang mga kakulian nga mga, you know. Ko shoutout ka kanay Shaimitan niya kani siya Taga-Bugo ni siya. And more on kuha na siya kaon-kaon na yung mga vlogs, mukbang, challenge pod, no na yung mga vlogs. So, lingaw sa na siyang bayana pataan eh. Lingaw sa na siya. Subscribe po mo sa yan channel, no. Maro to kung nailang ng mga kuhan diri sa kuhan diri si Godfa Kabiao. So kuhan siya Godfox base na siya. More on kuhan na siya music kanang mga nang tira-tira baka ng mga music baka ng contest o mga kuhan pakusganay music or na panindutay mix or unsa pa na dia. Mauro siguro na akong mga kuhan diri ma-shoutout eh. Manday no, kato ganiya yung nakita ganiya kay timing juga nga wala ko mag-expect mga naa siya dito. Nya pag open na ako sa camera, na-mention ako yung pangan. Then pagkakita naman sa may gate, tagid siya. I do like shout out balik ang kang boss Bixman no. Sa wakas nagkita na kita boss. Inaot nga napatay ka ng sunod nga kanang kuan boss. Natay ka ng sunod nga mga videos mga intense kaya itong buhaton, no? Collab ba? Naitay collab ba? Excited ko sa mga collab si mga boss kay idol kita ka do. Support Cebu Northside Vloggers, no? Nga taga diri sa norte. Naot nga if na mo mga kaila, please kuha lang comment down below lang and or message mo sa mong Facebook page. So ako na lang sa di-promote ang mong Facebook page, no? So please follow us on our Facebook page.
at Uplok TV. Ako lang sa libutan sa description link. Description. Description. Ako na lang ibutan dito sa ubos. Tapos, ay kalimut sa pag-subscribe sa mong channel. If bago pa ka dili, subscribe in town mo. Sa mga ito no, ay mo kalimut na may pag-giveaway if maabot ni 1,000 subscribers. Paangat tabay! Paangat ka! Siya, dili na lang ito tamang vlog, no? I hope nga nalingaw mo sa mong sa mong vlog. Sugad pagsugod ani nga video, maski nga bungi na to, timing kay nga mahapit gid masud yung tudlo sa akong mata bay. Pero sige lang, part of the game, experience, charge of experience, the ball is life. Walang makakapigil sa atin, man. So, dili na lang to. Salamat sa pagtanaw. Kinabot siya diri. Ari nga time. Salamat sa pagtanaw. God bless ninyo tanan, Chicken Fox. See you in our next vlog. Peace!